Si Hurley Nicole Policarpio Budol, ay ipinanganak noong 23 ng Agosto taong isang libo at siyam naput siyam, sa Angono, Rizal, Philippines. Siya ay isang komedyante, artista, host, modelo, social media star, at beauty queen. Nadiskubre siya sa isang segment ng Wawa Win Game Show ni Willie Revillame, na Willie of Fortune. Dahil siya ay madaldal, talentado, at maraming nakakatawang biro, humanga si Willie sa kanya, na nag sa kanya, na maging regular co-host ng kanyang show. Payat at matangkad, at may height na 5 feet, 9 inches, nakilala siya bilang Hipon Girl, isang moniker na inamin niyang, nakasakit sa kanya noong una. Ang Hipon Girl ay tumutukoy. Sa kolokyal na hipon, ibig sabihin isang taong may magandang pangangatawan, ngunit hindi masyadong pinagpala sa kagandahan ng mukha. Nadikit sa kanya ang pangalang hipon girl, matapos manalo sa binibining ang gono noong 2017. Tuwang-tuwa siya nang sa wakas, ay nanalo siya matapos matalo sa napakaraming beauty pageant, ngunit hindi lahat ay natuwa sa kanyang pagkapanalo. Ang mga inggit ero ang nagbansag sa kanya na hipon girl. Dahil sa dinanas niyang pambubuli, inamin niyang nagkaroon siya ng matinding inferiority complex, ngunit hindi niya ito hinayaang makasira sa kanyang pagsisigasig. Nag-audition pa rin siya sa Wawawin. Kahit wala siyang masyadong tiwala sa sarili, hindi naman daw siya nanalo sa audition, pero tinawagan siya pagkatapos ng dalawang araw, dahil umabot sa 35 million online views, ang kanyang audition tape kay Willie. Naging bahagi siya ng maraming palabas sa telebisyon, tulad ng Dear Ugi, Wawa Win, One of the Bays, Daddy's Girl, Madrasta, Family Feud Philippines, Stories from the Heart, Happy to Get Her, Regal Studio Presents, Tadhana, False Positive, Sarap, Diba, at Man. Ang kanyang pagkamapagpatawa at pagiging prangka ay naging dahilan para mahalin siya ng masang Pilipino. Siya ay pinalaki ng kanyang mga lolo at lola sa side ng kanyang ama. Mag-isa siyang anak pero may tatlo siyang hak-sibling sa ina. Nang maghiwalay ang kanyang mga magulang, nagkaroon ng bagong kasintahan, at mga anak ang kanyang ina, samantalang ang kanyang ama, ay nagtrabaho sa ibang bansa. Kaya siya naiwan sa kanyang lolo lola, at hanggang ngayon ay ang kanyang lolo, ang kasama niya sa bahay. Pumanaw ang kanyang lola biring, noong 2021 na labis niyang ipinagdalamhati. Sinabi niyang iba't ibang trabaho na ang napasok niya, bago siya naging co-host ng Wawawin. Noon ay naging tagapayong o umbrella girl siya, ng mga naglalaro ng golf, naranasan rin niyang maging tindera sa palengke. Nagtrabaho rin siya sa kanilang munisipyo, at naging crew ng isang coffee shop sa Angono. Minsan, sinabi niya sa isang panayam, na malaki ang naitulong ng Wawawin, para guminhawa ang buhay ng kanyang pamilya. Nang pumutok ang pandemya, isa si Herlin, sa mga naapektuhan ang hanap buhay, katulad ng karamihan ng nilalang, sa buong mundo. Kasama siya sa iba pang staff, ng wawawi na inalis muna sa show. Ang kanyang buhay ay biglang nagbago at sa kanyang pagkabalisa, naisipan niyang magpakamatay. Maraming tao ang nag-iisip sa kanya bilang isang masayahing tao, ngunit siya ay emosyonal at pisikal na walang katiyakan sa sarili. Ngunit sa YouTube vlog ni Tony Gonzaga, ang kanyang sariling salaysay ay nagpahintulot sa mga manunood na makita siya sa ibang anggulo. Ang kanyang pagiging totoo at walang humpay na espiritu ang nagpanalo sa kanya ng mas marami pang tagahanga. Naging bukas na libro, ang kanyang buhay, at higit pa siyang naging kahanga-hanga, dahil sa kanyang hindi, ikinahiyang pagpapakatutoo. Sa panahon ng lockdown, isa siya sa mga kilalang tao, na hayagang nagsalita, tungkol sa nakakapinsalang, epekto sa ekonomiya ng pandemya, Bilang isang breadwinner, Binuksan niya ang tungkol sa kanyang pinansyal na sitwasyon, hindi para sa awa, ngunit para sa lubos na katauhan. Ikinwento niya kay Tony noong July 25, 2021, na dahil sa pandemya ay naubos na ang 100,000 pesos na inipon niya noong co-host pa siya ng WawaWin. Buti nga nag-ipon ako, kung hindi, wala, patay na kami ng pamilya ko, dahil sa pandemyang ito. Hindi alam ng lolo at lola ko, na nag-ipon ako, tapos, gate pa lang ang napapagawa, ko sa bahay namin, hindi man lang pumasok ng bahay. Siyempre, buong angkan ko, sa akin nakaasat, talagang walang wala. Na anxiety ako, umiiyak ako araw-araw, dumating ako sa puntong parang ayoko na. Ayoko nang magpakita sa pamilya ko kasi nahihiya ako, back to zero kami. Walang wala na talaga, kahit hanggang ngayon, wala na ulit akong pinagkukunan ng pera talaga kasi sa akin lahat umaasa, talaga ang pamilya ko. Dagdag pa niya, naging kampante din po ako naging parang mali din po ako. Akala ko may pagkukunan pa ako, pagkatapos ng wawawin, wala po talaga. Nahihiya nga po ako, kapag may nanghihingi ng tulong sa akin, wala akong may... Binibining Pilipinas Universe 2009, Bianca Manalo. Siya ay 23 taong gulang, nang kinatawan niya ang Anggono, sa Miss Grand Philippines 2023, nitong Hulyo 13, 2023. Sa pakikipagkumpetensya, laban sa 20 na iba pang kandidato, sa SM Mall of Asia Arena sa Pasay City, Metro Manila, Pumangatlo siya at kinoronahang Miss Tourism Philippines 2023. Kakatawanin niya ang Pilipinas sa Miss Tourism World 2023. Nais nating lahat na mamuhay ng isang buhay kung saan maaari tayong bumili ng kahit anumang gustuhin natin, ngunit ito ay makikita lamang kapag natutunan nating magsumikap para sa ating pangarap, walang sino man ang makakakamit ng pangarap na ito. Sa pamamagitan lamang ng pag-upo at pangangarap nito, ngunit ang kailangan ay ang ating dedikasyon sa ating layunin. Alam ni Herlina na ang tanging paraan upang makamit ito ay sa pamamagitan ng pagsusumikap. Ang kanyang buhay ay isang kwento ng encouragement at empowerment sa pamamagitan ng patuloy na pagiging masikap at pagiging mabuti sa ibang tao. Ito ay isang kwento tungkol sa kung paano, ang pagiging mabuti ay nagbabalik ng mabuti sa iyo. At ito ay isang kwento tungkol, sa kung paano mo maisusulong ang anumang bagay, kung mayroon kang positibong pananampalataya, sa iyong sarili at sa iyong lumikha.